So yun, what's up mga kabsat, bali nandito ako sa pinagkukuhanan namin ng tubig namin. Bali titignan ko yung guys, yung hose namin kasi mahina. Ngayon na yung dumadating sa sa bahay, baka nabarahan sa puno niya. Sobrang labig ng tubig dito. Lalaki ng mga pato dito guys, oh. And guys, ganito pala kami mag-ayos ng tubig namin dito. Ito guys, malayo ito. Baka nasa siguro sa malayo guys. Bali malayo pa yung nilakad ko bago ako nagsindi na itong camera ko. Iba ito yung host namin guys, yung host namin nandun sa kabila, dun sa pero ito yung host ng mga taga dito. Kaya na kasi yung dumadating ng tubig sa bahay. Ayun pa yung ginagamit namin guys, pinaglilinis sa baboy namin. Tapos pinaghuhugas namin ng mga plato, panligo, ganun. Pero hindi namin kinuan to guys, iniinom. Dudulas ng mga patagas. Ang daming kwan dito guys, isda. Yung mga maliliit na isda, marami dito. Yan guys, puputulin natin dito yung hose natin para humigop siya. Ito yung hose namin guys. Tignan natin kung malakas ito. Ay ata mahina talaga. Ngayon na talaga siya guys. Ito lang yung lumalabas, oh. Ganyan lang guys. Tapos pagkadating sa amin, mas mahina na naman. Kaya tignan natin dun sa pinakatuloy. Kaya na tayo dito. Ito na tayo dadaan. Hirap ng mga daan dito guys. Pwede na rin na dito. Mga tanim sila dito na po. Galyang. So yun guys, doon pahigop yung hose natin.
Laking hose oh. Yan guys, ito yung hose natin no. Nabarahan siya. Mahina yung higop niya. Puputulin natin dyan sa bandar yan guys. Tapos babalik tayo. Oh. Hanap tayo dito na pwedeng pagputulan. Nakabarado dito sa banda rito. Ito. Ayan. Tuloy natin dito. Dugtong ba to? Butas lang yata. Ay, dugtungan guys. Nahihina siya guys eh. Madumi oh. Nabaraan sa gitna niya ito guys. Ang guys, ayusin ko muna sa banda roon. Sa gitna, baka may nakabara doon. Ayan guys, putulin natin dito, baka may bara dito. Putulin natin dito guys kasi baka may bara dito. Yun guys, wala naman. So yun guys, wala naman dito. Balikan natin doon kung lumakas na. Hindi na siya dito banda oh. Dito kaya.
kailangan natin maayos talaga ng mabuti para kung hindi sayang yung pagod natin. Sobrang layo pa naman dito. Dito pala guys yan, nakilipit dito. Ito pala. Ayan, tingnan o. Nakilipit siya. Ayan. Ayan guys, ayusin ko lang dun sa puno niya. Para pababa na ako mamaya. Spray ba na? Yan guys, malakas na siya, oh. Buo na siya, buo na yung lumalabas dito. Mamaya guys, dun sa baba, dun natin makikita yung talagang lakas ng pressure niya, kasi dito medyo malapit pa. Diyan pababa na siya, siguradong hihigop na yun talaga. Makikita natin dun sa pinagputulan natin dun sa una yung lakas niya. Ano yan? Oh. Ito, dugtong ko na lang dito guys. Yan guys, kita-kits na lang doon sa baba, doon sa unang pinagputulan ko. Yan guys, ito na oh. Malakas na siya. Oh. Oh, okay na siya guys, oh. Malakas na, sobrang lakas. Dudugtong ko na dito. Tapos uwi na tayo. Ayan guys, mahirap idugtong. Sobrang lakas na ng pressure niya.
So yun guys, tapos na. Uwi na ako guys. Salamat pala sa pagsama sa akin sa video ngayon guys. Hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. Huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys. So guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.